Magandang araw po, Sir Paul. Ako nga pala si Jasper, Tubong Mindoro, na ngayon, nagtatrabaho na sa Maynila at matagal na rin pong naninirahan dito. May kinalaman ang kwentong ibabahagi ko sa inyo kung bakit mas pinili kong manirahan sa Maynila kaysa manatili sa aming probinsya. At kung interesado kayo, pakinggan niyo po ang kwento ko. Bata pa lamang ako, marami nagsasabi sa mga kakilala ko, lalo na ang mga matatanda sa aming probinsya, na kakaiba raw ako. Espesyal daw ako dahil mayroong mga bagay akong nakikita na hindi nakikita ng normal na mata ng mga tao. Bata pa lang daw kasi ako, sabi na nila, bukas na ang third eye ko. Ngunit hindi mga multo ang nakikita ko, kundi mga nilalang na sa paligid na kasakasama lang po nating nabubuhay. Ang kaibahan lang, nasa ibang dimensyon sila at ang aking mga mata ay tumatago sa dimensyong iyon, kaya ako sila nakikita. Kung hindi duwende, kapre, tikbalang at aswang, ay marami pa akong ibang nilalang na nakikita. Dumarating pa sa puntong lumalapit sila sa akin. Hindi naman nila ako sinasaktan. Ang iba ay nais pang makipagkaibigan. Ngunit mahigpit na ipinagbawal ng aking inay na kailanman huwag na huwag akong sasama sa kung sino man daw sa kanila. Lalo na kapag inaya nila akong magtungo sa tirahan ng mga ito. Dahil panigurado raw, hindi na ako makakabalik pa sa mundo ng mga tao. Natatandaan ko pa nga ang palaging paalala sa akin ni inay noon. Jasper, anak, tandaan mo, kahit anong mangyari, huwag na huwag kang tatanggap ng kahit na anong bagay mula sa isang taong hindi mo kilala. Lalong-lalo na't huwag kang kakain ng pagkain hindi mo alam kung saan ang galing. Posibleng paraan nila yon para makuha ka nila sa amin. Ayaw mo naman sigurong mawalay sa amin ng iyong ama, hindi ba? Opo, Nay, pangako po yan. Wala ho kayong dapat ipag-alala. Naisip ko na po lahat ng pangalan niyo sa akin. Susundin ko po ito. Marahil, nagtataka kayo kung bakit parang hindi man lang ako natatakot sa sitwasyon ko. Siguro, ay ganun talaga kapag nasanay na. Isa pa, isa rin kasing albularyo ang lola ko, na siyang ina ng aking inay. Malaki rin ang tulong ni lola sa akin, dahil siya mismo ang gumagawa ng anting-anting na kinakabit ko sa aking damit, upang hindi nga ako malapitan ng mga nilalang na iyon. Siya rin ang nagturo sa akin kung anong dapat at hindi ko dapat gawin kung sakali mang malagi ako sa alanganing sitwasyon. Ngunit, kahit anong pag-iingat ang gawin ko, Sir Paul, darating at darating talaga ang pagkakataon na susubukin ang panahon ng katatagan at paniniwala ko. 14 anyos ako ng mga panahon na iyon, katatapos lang po ng school year. At dahil bakasyon, wala akong ibang magawa sa bahay kundi ang magbasa ng libro at magpinta. Nakasanayan ko ng ganoon ang sitwasyon ko tuwing bakasyon. Wala rin naman akong kapatid na siyang makakasama ko at makakalaro ko. Boring. Pero sanay na rin ako mag-isa. Ang malungkot lang po noong mga panahon na iyon, wala na po ang lola ko. 2 buwan kasi ay nakakalipas ng bawian siya ng buhay. Kaya talagang sobrang lungkot ko noon. Si lola na kasi ang isa sa mga takbuhan ko kapag bakasyon, lalo na kapag malungkot ako. Malaking tulong din si lola sa akin dahil tinuturuan niya ako ng mga tamang panggagamot. Alam ko namang walang kinabukasan sa pagiging albularyo, pero wala naman sigurong masama kung susubukan ko. Isa pa, nag-e-enjoy rin naman ako at malaking bagay din yun para matanggal yung pagkabagot ko. At dahil wala na nga po si lola ng mga panahon na iyon, mag-isa lang ako sa compound namin ng araw na iyon. Kaya nang bandang 5 ng hapon, lumabas po ako ng bahay. Noong una, plano kong hintayin ang mga magulang ko. Dahil panigurado, paparating na rin sila galing bayan. Sa pagkakaalam ko kasi, namili sila ng groceries namin sa bayan. Kaya panigurado, marami silang dala pa uwi. Kung aabangan ko sila sa labasan, makakatulong ako sa kanila sa pagbubuhat ng kanilang pinamili. Sinara ko ang bahay at nagpa siya magtungo sa may labasan. Ngunit hindi pa man ako nakakalabas ng gate
Eh, sa hindi sinasadya, natalisod po ako. Tumukod ang tuhod ko sa mabatong daan. Nagtaka naman kaagad ako nun, Sir Paul. Dahil wala namang nakaharang na kung ano. Ngunit natalisod pa rin ako. Nagkaroon tuloy ako ng sugat sa may tuhod. Tumayo kaagad ako. At nang pupunasan ko na ang bahid ng dugo sa aking tuhod, ay biglang may dumapong kulay puting paru-paro sa may sugat ko. Kumunot ang aking noo sa nakita ko. Hindi lang kasi ito normal na paru-paro. May disenyo at kakaibang korte ang pakpak nito na parang hinihigop ang sistema ko na mas lalong pinakatitigan ko ang paru-parong iyon. Nang lumipad ito, sinundan ko kaagad ito ng tingin hanggang sa hindi ko na namalayan. Hinahabol ko na ito. Tila mabilis na lumipad ang mga oras. Dahil lang makarating ako sa masukan na bahagi ng compound ng aming tinutuloyan, ay tila biglang dumilim ang paligid. Hindi naman ako nakaramdam ng kahit na anong kaba dahil nasa paru-paro ang atensyon ko. Ngunit ilang sandali lang, bigla itong nawala sa aking paningin hanggang sa isang nakakasilaw na liwanag ang sumaboy sa paligid. Sa isang iglap, mayroong isang magandang babae ang nakatayo sa harapan ko. Kakaiba ang suot nito. Tila pinaghalong pink at kulay krem ang kulay ng kasuotan niya. Meron din nga siyang korona na gawa sa maliliit at makukulay na bulaklak. Agad nga akong kinabahan. May napagtanto kong isang bagay. Agad dumako ang aking paningin sa aking palapulsuhan at mas lalong kumabog ang puso ko nang mapagtantong wala roon ang anting-anting na binigay sa akin ni Lola. Nang tumingin ako sa babae, isang matamis na ngiti lang ang pinigay niya sa akin. Hindi mo kailangang matakot. Hindi naman kita sasaktan. Sa katunayan, masaya ako na nagkaroon ng pagkakataong makausap ka. Sa sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko, halos tumabas na ang puso ko. Agad kong inilibot ang tingin ko sa paligid. Madilim pa rin. Ngunit, kitang-kita ko ang mga nagliliwanag na alitap-tap sa malaking puno ng akasya na matatagpuan sa dulong bahagi ng malawak na bakuran na pagmamayari ng aming pamilya. Sino ka? Tanong ko sa babaeng iyon. Kahit sa loob-loob ko, ay alam ko na kung anong uring nila lang siya. Matagal lang naikwento sa akin ng lola ko ang tungkol sa mga diwata o engkantada. At sa itsura ng babaeng nasa harapan ko, ay hindi malayong isa siyang engkantada. Ako si Mariana. Matagal na akong narito. Sa katunayan, magkaedad lang tayo. Matagal na kitang nakikita ngunit sa malayo lang dahil may kung anong enerhiya ang pumipigil sa akin na lumapit sa'yo. Sa ngayon, swerte ako. Nagawa ko ng makipagkita sa'yo. Huwag kang matakot sa'kin. Isa akong kaibigan. Hindi ako mimik. Nagtatalo sa aking isipan kung maniniwala ba ako sa sinasabi nito. Palaging paalala sa akin ni inay na kahit na anong sabihin sa akin ng isang nilalang na hindi tao, ay huwag kaagad akong maniniwala. At kung may makikipagkaibigan man, huwag ako maniniwala dahil posibleng paraan lang nila iyon para maakit ako na magpunta sa kanilang lugar. At kapag kumagat ako sa simpleng pain na iyon, tuluyan akong hindi makakabalik sa totoong mundo. Ang sabi ng nanay ko, huwag ako maniniwala. At isa pa, hindi ako nakikipagkaibigan sa mga hindi ko kilala. Lalong-lalo na sa hindi tao. Nilakasan ko ang loob ko. Kahit ang totoo, konti na lang ay maiihin ako. Natatakot ako maggalit ang engkantada sa harapan ko. Pero ayoko magsinungaling na ayos lang. Kahit ang totoo ay hindi naman talaga. Ngunit hindi ko inaasahan ang pagngiti niya sa akin ng ubod ng kay Tamis. Hindi ko napigilang hindi mapatitig sa kanyang mukha. Alam ko noong una pa lang na maganda siya at normal lang daw iyon sa isang engkantada. Ngunit kakaiba ang kagandahang taglay niya. Maaari siyang maihalin tulad sa isang anghel. Sa sobrang ganda, bukod pa dun yung napakagaang aura niya. Ibang iba,
Pakiramdam mo, para kang nasa langit kapag katabi mo siya. Naiintindihan kita. Alam ko naman magkaiba tayong dalawa. Ngunit magtiwala ka sa akin, hindi kita sasaktan. Bagkus, nais ko nga maging kaibigan kita. Kung ang kinakatakot mo ay dadalhin kita sa aming mundo, makakaasa kang hindi mangyayari yun. Pagkakaibigan lang talaga ang pakay ko. Marahan naman akong napailing. Kahit na, mahirap pa rin magtiwala sa isang katulad mo. Hindi kita kaya maging kaibigan. Humakbang siya papalapit sa akin. Kaya naman bagya akong napaatras. Ilang sandali lang, tumingala siya at pinagmasda ng maliwanag na puno ng akasya na pinaiikutan ng mga alitaptap. Kung wala kang tiwala sa akin, umaasa akong magagawa mo magtiwala sa mga alitaptap. Ang punong ito ang sumisimbolo sa pangako ko sa'yo na magiging ligtas ka at kailanman hinding-hindi kita sasaktan. Tandaan mo lang, kung gusto mo akong makita, magtungo ko lang sa punong ito. Darating ako. Pagkasabi niya ng mga salitang yun, biglang naglaho na parang bula ang engkantadang nakausap ko. Doon ko lang napagtanto na ubod pala ng dilim sa paligid. Mas lalo ako natakot dahil halos wala na ako nakita. Ngunit nang mapansin ko na may paru-paro na kulay puti ang lumipad patungo sa isang direksyon, sinundan ko na lang iyon. At ang paru-parong iyon ang nagsilbing gabay ko upang makauwi sa aming bahay. Nang gabing iyon, pinagalitan ako ng aking mga magulang. Labis silang nag-alala. Akala nila kung saan na raw ako napadpad o baka may kumuha na sa aking nilalang. Nagpalusot na nga lang ako at sinabing may ginawa lang ako sa likod ng bahay. Sa susunod anak, huwag kang magpapagabi sa labas ha. Alam mo naman ang sitwasyon mo, hindi ba? Marahang tangulang ang binigay ko kay inay. Opo, nay, pasensya na po ulit. Pagpasok ko sa aking silid, nakita ko doon yung anting-anting na bigay sa akin ng lola ko. Agad ko naman yung sinuot. Agad-agad, gumaan yung pakaramdam ko. Kaya kahit papaano, nakahinga naman ako ng maluwag. Lumipas sa mga araw, tila nakaramdam ako ng parang may kulang sa pagkatao ko. Unti-unti kong naramdaman ang labis na pagkabagot. Lalo na't sa mga nakalipas na araw, ay palaging wala akong kasama. Isang hapon ulit, lumabas ako ng bahay at hindi sinasadyang napalingon ako sa matayog na puno ng akasya. Bumaling ang tingin ko sa aking suot na anting-anting. Napabuntong hininga ako hanggang sa hindi ko na namalayan na binabagtas na lang aking mga paa ang daan patungo sa malaking puno ng akasya. Hindi dahil wala akong suot na anting-anting, kundi dahil sa ikalawang pagkakataon, gusto kong makita ang magandang engkantada. Sa harap ng puno ng akasya, dahan-dahan kong inalis ang proseles na anting-anting. At ilang sandali lamang, biglang dumilim ang paligid kasabay ng pag-usbong ng liwanag. At sa isang iglap, nasa harapan ko ng muli ang engkantada. Labis ang kasiyahang mababak sa kanyang mukha. Muli, nakita ko ang napakaganda at napakaamo niyang mukha. At nang pangyayaring yun, ay nasundan pa ng magkakasunod na pagkikita. Hanggang sa dumating na nga ang punto na itinuring ko na siyang kaibigan. Naging masaya kaming dalawa sa maliit na mundong ginawa namin para sa aming dalawa lang. At kahit nga nagsimula na ulit yung pasukan sa eskwela, hindi ko pa rin siya nakalimutan. Tuwing hapon, kahit saglit, nagagawa ko pa rin siyang bisitahin. At aaminin ko, sobrang sarap sa pakiramdam na may isang nilalang kang pinagkakatiwalaan ang lahat ng sekretong mayroon ka. Ngunit akala ko, panghabang buhay na ang pagkakaibigan naming dalawa. Dahil isang umaga, isang balita ang nagpagimbal sa akin. Nang malaman ko sa aking mga magulang na nais na nilang ipatumba ang malaking puno ng akasya. At kasabay pa niyon, ang bigla ang pagpapalipat sa akin ng mga magulang
ng eskwelahan sa may syudad. Galit na galit ako noon. Sobrang sama ng pakiramdam ko. Pinaglaban ko sa mga magulang ko na huwag putulin ang puno ng akasya sa likod ng aming tahanan. Nagmamakaawa ako ngunit talagang nagmamatigas sila. At hanggang sa bandang huli, wala talaga akong nagawa. Sa isang iglap, nawala na ang punong simbolo ng pagkakaibigan namin ng Encantada. At tuluyan na nga rin akong nagtungo ng Maynila upang doon ipagpatuloy ang aking pag-aaral. Hindi na nga rin ako pinauwi ng mga magulang ko. At maging ako, ay hindi na rin papangarapin na bumalik sa isang lugar kung saan ay maaalala ko lamang ang minsanang kasiyahan na dulot sa akin ng isang nilalang na hindi ko kauri. Ngunit sa paglipas po ng mga panahon, doon ko na naintindihan kung bakit ginawa ng mga magulang ko yun. Nang nasa Maynila na kasi ako, doon ko nakita ang katotohanan. Nang makita ko ang itsura ko sa salamin, halos hindi ko makilala ang itsura ko. Napakapayat ko. Halos butot bala talaga ako, Sir Paul. Napakaputla ko rin. At yung buho ko ay talagang naging kulay puti. Doon ko nga rin naramdaman yung bigla ang panghihina ko. Ni dumampot ng kutsara upang kumain, hindi ko magawa. Doon na sinabi sa akin ng mga magulang ko ang nangyari sa akin noong nandun pa ako sa Mindoro. Ang sabi nila, hindi na raw ako kumakain. Tapos, may pagkakataon na nagigising na lang daw sila, wala ako sa kwarto ko. Tapos, nandoon ako sa puno ng akasya. Na tanging kinakain ko lang ay ang mga dahon at ang mga alitap-tap. Minsan daw ay nakakausap nila ako ng matino. Pero kadalasan, hindi, yung para lang daw akong lutang. Tumawag na nga raw sila ng albularyo at doon na pag-alaman na ang kaluluwa ko raw pala ay unti-unti nang kinukuha ng engkanto papunta sa mundo nila, ang mundo ng biringan. Ang kwento ng lola ko sa akin, ang biringan daw ay isang mundo ng mga engkanto. Marami daw engkanto sa mundong iyon na sa buong Pilipinas ay makakatagpo ka ng napakaraming lagusan. At isa na nga, doon sa puno ng akasya. Sa totoo lang, hindi raw kayang labanan ng albularong nakuha ni nanay at tatay yung engkantong yun. Dahil sadyang napakalakas daw nito. Nakakatakot din. Nakita nga raw nila nanay at tatay mismo yung engkanto. Taliwas na sinasabi ko na napakagandang Encantada. Mukha raw itong demonyo. Babae. Mukha raw puno. Akap-akap daw niya ako. Ngunit sa tulong ng anting-anting na binigay ni Lola, nakawala raw ako. At yun nga, nakabalik sa wisyo. Kaya ang ginawa daw nila, pinutol lang anting-anting at pinapunta na ako ng Maynila. Sa totoo lang po, hindi ko talaga akalain na ganoon yung mangyayari sa akin. Totoo ang naging pilin sa akin ng mga magulang ko, ng lola ko, na marami talagang engkanto ang masasama na nagpapanggap lang ng babait para makuha ang gusto nila. Pero alam niyo po ba, kahit ganoon ang kwento ng nanay at tatay ko, ang tumatatak pa rin sa isipan ko ay yung masasayang alaala namin. At marahil siya ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin ako nagkakanobya. Ngunit ganun pa man, alam kong darating ang panahon na hindi na ako malulungkot sa tuwing iniisip ko siya. Dahil naniniwala ako na darating ang araw na may babaeng magpupuno ng pagmamahal sa puso ko. Ang babaeng magiging kaibigan ko at magbibigay ng saya sa buhay ko. Nahigit pa sa kasiyahang ibinigay sa akin ng engkantadang minsan nagbigay sa akin ng liwanag sa napakadilim kong mundo. Hanggang dito na lang po, Sir Paul. Sana may natutunan kayo sa aking kwento. Sana inagustuhan nyo rin ito. Muli, huwag kang magtitiwala sa mga engkanto.
Dahil karamihan sa kanila, base sa experience ko, ay maaring may balak na masama sa iyo. Hi Sir Paul, good day sa iyo at sa lahat na nakikinig sa channel mo. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jelay. Taga Cebu po ako at itong kwentong ito ay tungkol po sa isang panaginip. Hindi po ito nakakatakot pero para sa akin, ito ay isang pagpapatunay na totoong may Diyos. June 2008, namatay po ang papa ko. At sobra akong apektado noon. Napakabait kasi ng papa ko at nagkataong nasa syudad ako noon. Kaya nung umuwi ako ng probinsya, labis ang hinagpis ko. Kaya pagkatapos po ng libing ni papa, ako naman ang sinugod sa ospital. Hindi kasi ako nagkakakain noon. Kaya nag-ulcer ako. Kaya nang makalabas ako ng ospital, nagdasal ako na mula sa kaibuturan ng puso ko. Hiningin ko sa Panginoon na makita at makausap ko ang papa ko, kahit sa panaginip man lang. Gusto ko siyang tanungin kung ayos lang ba siya sa kinaroroonan niya. At isang beses, nang matulog ako, nadatnan ko na lang po ang sarili ko sa isang madilim na lugar. Nung kahit tuldok man lang ng liwanag, wala talaga akong nakikita. Naglakad ako habang tawag-tawag ko ang papa ko. At maya-maya, meron akong naririnig niya boses. Boses yun ni Papa. May kausap siya. Kaya sinundan ko yung boses. At di nagtagal, natanong ko na sila sa unahan. Si Papa, may kausap na kung sino man. Hindi ko kasi makilala ang kung sino mang yun. Napakaliwanag kasi niya. Kitang-kita ko sila habang papalapit ako sa kanila. At naririnig ko yung usapan nila. Ganito ang sabi ng tao sa Papa ko. Kamusta ang naging buhay mo sa mundo? Sumagot naman si Papa. Masaya ako sa naging huling yugto ng buhay ko. Kasama ang pamilya ko, ang asawa at mga anak ko. Ngunit bago yun, puno ito ng paghihinagpis, pagdurusa. Dahil yun sa pinsan kong buo, na lagi akong inaalipusta. Sumagot naman ang lalaki. Iwan mo na sa lupa ang nararamdaman mo iyan. Dahil simula sa araw na ito, magiging masaya ka na sa piling ko. Habang papalapit ako sa kanila, napansin ko naman yung kasuotan ng lalaki. Matangkad siya na hanggang baywang niya lang si papa ko. Kulot ang kanyang buhok, nalagpas sa balikat. Puting-puti ang kanyang kasuotan. Hanggang paano naman. Tinawag ko si Papa. Napalingon siya sa akin. Anak, bakit ka nandito? Hindi ka pwede rito. Bumalik ka na sa mama mo. Kailangan ka pa niya. Tumingin naman ako sa kasama ni Papa. Gusto kong makiusap na isama niya na ako. Isama na nila ako. Pero hindi ko kayang tignan ang mukha niya. Nasisilaw ako sa sobrang sakit sa mata. Yung mukha kasi niya, sobra pa sa liwanag ng araw. Iha, darating din ang araw mo. Makakauwi ka muna. Marami ka pang oras para sa pamilya mo. Kasabay po ng napakalakas ni liwanag, nagising ako. Tang sabi ng kapatid ko, akala doon niya ipatay na ako. Hindi na raw kasi ako humihinga. Sinasampal-sampal niya nga raw ako at yun, nagising na lang daw ako. Sa totoo lang po, hindi talaga katatakutan ng kwentong ito. Pero para sa akin, nakakakilabot po. Pero sa kabilang banda, masaya ako. Dahil sa huling pagkakataon, nakita ko ang tatay ko. At alam ko, magiging masaya siya doon sa pupuntahan niya. Kasama ang ating Panginoon.
Hello guys, happy Easter. Kumusta po kayo? Shoutout po tayo, happy Sunday to all. Ngunit bago yan, subscribe po kayo sa ating side channel, ang Dear Sir Paul. Mamaya po may upload po tayong panibagong kwento doon. Sama-sama po tayong makinig mamaya, mamayang gabi. Kaya subscribe na po sa Dear Sir Paul. Shoutout kay Charles, kay Dimples Yumi, kay Charles Hapon ng Pasig City, kay Babyong Sueco, Genevieve Carbonilla. Sabi niya, Sir Paul, dito po sa Lutayan Lake, Cebu, may kumakalay din po ng mga tao daw na maitin at matangkad, nangunguha daw ng bata. Uy, nakakatakot yan. Arlene Aspan, Harvin, Kuya Morsoco, May Hortilano, Sheila Armogena, Michael Sardan, Rodels Portuno, Michila, Imelda Reyes, Rica Peralta, Neng OFW Dubai, Beth Lisa, QSL, YEARRRHID. Sabihin mo kasi kung sinong influencer na yan, babae ba yan at sexy? Aba, malay ko sa sender. Ako'y tagapagbasa lang naman po. Tsaka guys, pag may mga sensitibo naman pong topic, huwag nyo nang alamin kung sino dahil ako yung mapapahamak. Alright? Makinig na lang po tayo ng kwento. Kayo nang kayo naman guys. Gusto nyo pa yata mapasarang creepy makpanset. Marcia Dalmino, Karen Brescia, Freddy Dimaano. Hello po Sir Paul, mga kapanset. Kamusta po tayong lahat? Salamat din po sa ating sender sa pagbabahagi po ng inyong kwento always po dito sa Dubai. Salamat po. Carmelita Mabanag, Jeneline Alegre. Sabi niya, first story, sino kaya yung influencer na yan? Nice one sender, kinuha mo yung pera. Second story, multo na lang pala si Sarah, kawawa naman. Rest in peace Sarah at sa ibang nasawi. Lizelle Blas, Vanessa Angeles, talagang bagay na bagay ang YouTube channel mo sa buhay ko dahil nakatagpo ako ng tunay na kasiyahan. Dito sa kwentong ito, natutunan ko sa kwentong ito, magmahal sa mga iniidolo pero wag lahat dahil ang iba, sila ang gagawa sa atin ng kapahamakan sa atin. Piliin ang tulad ni Idol Boss Paul at Idol Boss Nev dahil matatakbuhan natin ang YouTube channel nila kapag malulungkot tayo dahil talaga namang tayo ay magsasaya. Aray! Micah Osorio, Marky Official, Maria Dizon, kakaiba talaga palagi ang mga kwento ni Sir Paul. Kaya ang paboritong pakinggan, ang galing pang maglahad ng mga ito. Maraming salamat Sir Paul. Araw-araw pa kaming makikinig at natutuwa sa mga sinasalaysay mo. Regards to both you and Harleen, keep well. Hi Ma'am Rina, uwi na kayo. Kita-kits na ulit tayo at kain na tayo ng crispy kare-kare. At tayo'y mag-usap ng mga Pokemon. Billy Joe Dagyo, shoutout daw kay Billy Joe Dagyo at Jillian May Dagyo, salamat po. Edward Manawat, doon sa sender, sana sinabi mo kung sinong influencer para mabigyan ng babala yung umiidolo sa kanya. Total, hindi ka naman makikilala. O siya nga hindi makikilala pero ako naman yung mayayari. Next po si Maila Makatigwib, Nerilyn, SP, Nerilyn. Mahirap kasing basahin yung name nyo kasi dikit-dikit. Sign ko na lang yung comment. Pa-shoutout po watching from Hong Kong. Pa-shoutout din po sa family ko sa Iloilo. Si Maima, Maima Smile, and Papa Bear, Noemi Gold, Margie Gadate, Grace Ann Redondo. Sabi naman ni Burat, kung TV daw itong influencer sa kwento, ngayon, parang malabo naman po. Ako fan ng Team Payaman. At feeling ko hindi sila yung ganitong klaseng influencer kasi ako umaattend din sa kanila sa mga TP fairs and so far alam kong genuine sila.
Tsaka sinusubaybayan ko na yun si Kong TV. Dati pa lang. Ever since nagsisimula pa lang siya, college days pa lang ako noon, pinanood ko na yun si Kong TV. Tsaka alam ko yung bahay niyan. Alam ko yung bahay niyan, sa Molino lang yan. Kaya if ever gagawa man sila ng kalokohan, malalaman at malalaman. Kaya imposibleng sila, feeling ko. Grace Ann Redondo, Sassy Girl, Jaja Kill Go To Hell, Cassie Hubilia, Romnick Saher, J. Lord Oplicina, Lourdes Grace Garde, Donna Faith, OG Parayao, Steve Jan P. Bautista, Denver Viagar, Wilma Leysa, Wilma Leysa ulit, Rosemary Hernandez, Mr. Calls, Joel Vito, Michelle Guevara, John Mark De Leon Gayacau, Edward Diaz, Cathy Boink, Janine Centino, Jelay Satindugan, Jayen Sinas, Ronelyn Boteres, Leo Ampo, and last po, si Bonsai Seasource TV. Mapapaisip ka na lang talaga kung sinong influencer yon, hindi man lang nagbigay ng clue. Yuspe, mahihirapan ako makatulog nito, kakaisip kung sino yun. Kasalanan mo to, sender. Since marami ka naman nakuhang pera, Beke naman, belet, balato naman. Love trip talaga kayo, guys. Anyways, maraming salamat po sa walang sawang pag-support at pakikinig sa ating YouTube channel na Creepy Macbanzet. Inaanyahan ko po kayo mag-subscribe sa ating side channel, ang Dear Sir Paul. Mamaya po may bago tayong kwento doon. Alright, maraming salamat po. Kita kits tayo doon mamaya ang gabi. Mag-premiere naman po tayo doon. Okay, yun lang po. Maraming salamat. Sa susunod na lang po ulit na kwento, Mac Panset out.